Ay, mga unta mga bahay. Dubong tangkong. Kuman sa dragon fruit. Mahaglag tangkong. Yan, meron po akong lakad ngayon. Importante. At meron kaming dadalawin ni Inday Ngabil. Ayan, uyugan na misa lagi. Ano na ito lang? Tarungan sa sabon kamot, be. Nam nga ang tanong niyo. Oo na tanan po. Thank you talaga kay Inday Ngabil sa saging. Tsaka sa ano, sa kamera. Ito pala. Baliktad sanay ako nandito. Tsaka sa dragon fruit. Yan. Sa tatlong bahandi, si kuya lang ang may gusto. Kuya, dahil nakaon kuya. Ang duha taon, nangaguba ang naw. Mas bukid. First time mo kakaog dragon fruit? Bak? Ang mahal kayo nasa kon ay Sibmore. Ngayon nakadaka 230. Malagi unod. Baboy. Grabe ang mahal ng dragon fruit. Tapos hintay nga bilhin nasa ano lang. Tinanim niya sa paso. Magtatanong din ako. Dun sa lupang nabili namin. Natin. Kasali na kayo doon kay dahil sa suportan nyo, kaya nakabili ako ng lupa. Lupa natin lahat yun. Bili utang. Gano'n na rin yun. Hulug-hulugan. Kain-kain po tayo dyan. Sana nabusog kayo. Ang kape. Kape mo? Kape pag yun. Lain man na limon nagluy ah. Lagyan ng tubig ya. Edit sa kagtuslok nga. May tubig. Naa. Dali. Naa bino tubig. Naa oy. Hindi naman duha mang ka kamot. Para dali. Look at me. Kana gud ka. Yes. Hindi na kailangan duha be. Ayan, mega shoutout po dyan sa gold member ko. Dikitan niyo po mga bay, mga gold member natin. Bisitahin nyo Eliza Johnson, E-L-I-Z-A Johnson, J-O-N-S-S-O-N. Ayan. Busy kasi si Eliza sa trabaho niya. Kaya hindi pa siya makabalik agad, pero legit yan. Tapos pangalawa po si Master Serious King. Ayan. Master. Tapos yung Serious, lahat letter I po. Serious. S-I
R-I-U-S. Tapos King. Magkarugtong lang yun. Master Serious King. Pangatlo po si Liza Clark. Thank you so much. Pang-apat si Ang Pobreng Hilas. Tapos pang-lima si Minimi and I. Ayan, mega shoutout po. Kasi nakalagay dyan sa ano ko na shoutout. Ang gold member ay shoutout sa lahat ng video ko. Thank you so much. Kape, kape, kape. Andro! Damihan kong sabaw. Huwag ka na ba ka ng mata-mata ma? Hmm? Ka ng mata-mata. Mami man na. Mami floor. Nga, nanggot siya ya. Yan, yung may maraming mata is gift from Inday Ngabil to me. And the other one is my lucky one. The green one. Kape, kape, kape. Langga. Cuman, Ya, diwa sa kaon ha. Ikaw nagbutang anak. It didn't say anything. It means tiloko na to kayo. Sayang yung butil. Mahirap ang buhay ng mga backliner natin. Yung ating pinaka-hero sa lahat. Mga backliner natin. Walang iba. Kundi ang ating magsasaka. Hindi dahil sa ating mga magsasaka, wala tayong kanin sa ating mga mesa. Kaya dapat magpasalamat tayo lagi sa lahat ng mga mag-uuma, magsasaka sa tibok kalibutan, ng mga nag-umag, mga bugas, mais, humay, mais, palay, at mga gulay. Grabe. Salamat talaga sa inyo. Ayan, dahil sa inyo, merong mga laman ang aming mga mesa. Mga tunay na backliner natin, mga magsasaka mga bay. Yan. Kape na. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang ako. Okay, dali-dali, magdagandagan ko. Kunapa ko ilag ka. Salamat mga bay. Hamping muli ka na kung asa mo na imutang karoon. Laban-laban lang ta din sa madandog tang kalibutan. Bisan usap pa man mga gipang sa gubang karon. Kaya nato ni usa ni kada kong pagsulay nato nga mahimo tang unsa ni magamping kita sa mga kanunay. O perminti lang kita maglimpyo sa itong mga panglawas. Daghang salamat. Bye-bye.